guys, ang gagawin natin ngayon ay makakapatay ng mga isda sa palaisdaan. Yan, dahil sakto may naglilimas ng palaisdaan at para hindi pa makikuli tayo ng mga isda. So yan, sana makarami tayo. Ako, malaga. Ninitid pa na ako. Parang nata. Pero kilig-kilig ni Puno mo. Kapag ganitid. Buhayin ako mo. Dave. Karena ada kain
Oh. Mulmul ni. Mulmul. Native? Mulmul? Ni mulmul ni. Di, native to, native. Tan. Tama. Yan guys, maraming isda. At hindi ba tayo pwedeng lumusin doon kasi ipunin para may-ari. So susunod tayo sa mga ganyan nagpapaan. Isa nga. Bago mo ka, tay. Ay. Kung ginawa ko rin. Ngayon tikit ka na tayo. Ngayon tikit daw. Grabe ka po. So yun guys, yan, napakaraming isda oh. Native ni. Walang kurang.
mo ni balbalog mo. Balbalog mo. Layo pa yun. Sigarilyo. Gano'n na ito na yan. Hindi, kalato na, kalato na. Hindi, kalato. Mila ka rin, subalos naman na, mila ka diman. Galos lang. Alam mo. Ada ganyan tayo. Ilan tayo? Ha? Wala tayo, pangkargan. Ini. Ah. Ito mga anak ko na ako. May nalang pala. Mga, parang nito.